Hello guys, it's me once again at ang vlog po natin ngayong araw na ito ay magluluto po tayo ng crispy pata. At napakapalad po natin dahil it's our first time na makasama ang isa sa sikat na Pinoy restaurant dito sa South Korea, ang Brady's Resto. Kaya tara, panoorin po ninyo ang aming vlog na ito with Julie Vlogs, and it's their first time na magkaroon ng vlog ang Brady's Resto. At huwag kalimutan din mag-subscribe sa aming channel. Kaya tara, umpisan na po natin panoorin ang vlog na ito. Hello everyone and welcome to Brady's Resto! Ayun guys, so nandito po tayo ngayon sa Brady's para matikman at matikman ang crispy pata. So tawagin natin si Mr. Brady's Angel! Come on over here! So kasama po natin ang isa sa mga sikat na Pinoy resto dito sa Korea, ang Brady's Resto Couple. Ito po yung kanila special menu. Yan. So titikman natin kung anong lasa nito guys. Pizza? Lasang pizza kaya to? Kasi bata. Siyempre, ang paborito ng lahat. Pizza. Balan! Ito nyo ba yun guys? Natikman nyo parang masarap na parang pag natikman nyo guys. Mga Siyempre dapat. ilang minuto na ito? Pinirito? Pinirito. Mga Pag last 50. 15, pag last na
15 minutes 15 na lang. 10 to 15 minutes pa glass. Magkano ba natin? 23 lang. Yan, 23 lang. Sitek ba na? Hindi pa. Yan, plastic ba? Yan. Plastic bin Pero ako. muna lang, nakita natin yung proseso ng paggawa. Sulit na kayo guys. Ito pa lang, oh. Diba? Nakakaubos kayo ng isang kalderong kanin guys. Marami. Wala nang diet dito. Yung lutong na dinig ang labas. Nahulog na yata yung ngipin ko. Dandali ka pa kayo. Guys, okay lang kahit postiso yung ibin nyo. Kasi iba yung pagka-crispy niya, malambot, pero alam mo yung matunog. Hindi siya yung katulad ng mga crispy pata na matigas na sasama postiso nyo. Naku guys, kahit big yung ibin nyo. Yan yung tinanong nila. Baka daw, Matanggal yung ngipin. Naku, iba to, grabe. Kaya nga lang. Dinig na dinig guys. Kasi pati yung buto, malambot na rin. Sarap. Pero guys, malambot na rin yung buto. Dahil matagal itong niluto. Grabe. Kuha mo talaga yung laman sa buto. At saka juicy talaga siya. Nakikita niyo ba? Yung basa-basa pa. Hindi pala biro yung pagluluto ng spag. Nako. May proseso. Step 1 hanggang step 3. Kaya paano pala nag-start yung Brothers? Yung mismo ng Brothers Resto, paano ba nag-start? Share naman dyan. Sama guys. Ninakaw lang namin. Wow! Hindi nga. Ano all? Lang with customers na magustuhan nila yung buto. Kasi kung magluluto ka ng walang pagmamahal, hindi talaga siya masarap ka. Mado. Kailangan may inspirasyon ka. Yun! Sa kapag nagluluto ako, inspirasyon si Brad. Wow! Sa kapag nagluluto ako, inspirasyon si Brad. love you. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig. Ah! Sana all! Inspirasyon ko na. Kasi siya yung Tagalog ko. Siya yung... Kakapulas ng pawis. Kakapulas ng pawis. Ako yung speaker. Ako speaker sa kanya. Hindi niya lang sasabi na, hindi masarap yan, ayusin mo yan, gano'n na siya. Tapos, kaya niluluto ko talaga, pinakamasarap ang Brad. Gano'n. Siya talaga taga-testing ng luto ko talaga. Siya yung... Siya kasi yung unang titikim, kaya parang dapat Kita masarap niyo to. sa katawan ko. Wow! Ganun, malalaman na talaga kapag Kapag masarap, kita niyo sa katawan ko. O, diba? Malalaman nyo daw talaga kapag in love. In love sa pagkain. In love sa pagkain. Dahil nga, masarap. May in love talaga kayo, guys. Food lover. Tikman nyo lang to, may in love kayo, guys. Okay? Para kaming tumingin ng lechon. Narinig nyo ba? Di ba? Hindi naman alam yung ibang kulang. Ganun lang. Kaya yung 23,000, sulit na sulit Sulit na talaga. sulit. Oo. Yung nga lang proseso ng paggawa. Yung kundi biro, guys. Hindi biro. Malalaman nyo yan. Mamaya. Akala mo yung pipirduhin ka, hindi. May proseso, tatlong proseso. Hindi. Yung tansik ng mantika. Ang bilis lang yun. Kailangan yung upwave. Bantay sarado mo doon. Sarado mo doon. Nakadalaw na kami, kayo. Wow. Surprise ka. Mike, Yan din alam na namin yung ulang, te. Ginabit ko nga yung kanin ko, eh. Pusang sa ulo. tayo pa naman ang Lumaw pa kami, alam nyo na. Tapos dahon pa ng saging mo na O, diba? Doon na film na, sa Pinas kayo. gusto nyo bumili ng dahon ng saging, meron din tayo. Available yan. Kaya kahit nasa ibang bansa tayo, random pa rin natin nasa Pinas tayo. Kasi diba, ginagawa natin yung mga ganito. Ganda mo sa pagkain. Lalo ngayon, nagalitan pa sa uwi. Cancel pa ang isa pa uwi. Sarap pa Kamusta naman kayo ngayong COVID? Kasi di ba, bawal Ayan, sa social parang- distancing. Naka-lockdown din. Lockdown din. Naka-lockdown. Pero marami naman nag-order ng mga Kaya online. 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 Asa na lang kami sa Tikbe. Oo. Kaya yung mga gusto mong order dyan, order na po kayo. Tikbe lang. Ayan sa Sulit isa na sulit. nakatikbe kami sa isang araw. 16 no pata. Wow. Diba? Para Mga gusto bumili dyan, PM's the fee. Ito yung nabla. Sarap. Alam mo yun, parang sayang yung ulam pag walang kanin. extra rice please. It's okay. Exercise ka. Wala kayo dyan. Ito yung hindi pwedeng hindi mag-extra rice. Nada. Ano? Lechon. Balat pa ng guys, grabe ang sarap. Halagang iman Samson nun.
Parang nakakain ka na ng ano. Lalo na ngayon walang panganta sa Christmas. Stay home lang kayo. Mag-order kayo ng crispy pata. Saka Pwede, iba, pwede iba, sila wala na tayong mag-rep. magluto. Oo, pwede nang Tsaka i-rep. marami pang menu yung Brothers. Marami pang iba't ibang menu. Sa mga tamad magluto, walang oras magluto. PM is the key, guys. Ang sarap kumain, guys. Lalo na pa? Gutom. Masarap yan, guys. Ilang tiras na kanin, pero dami pa. Diba? Ito yung mga Sarap maluto din na siya pa. yan. Naririnig niyo ba, guys? Ngipin ko na. Joke lang. Siyempre, buto. Buto at balat yun, guys. Paparinig ko sa inyo, ah. Masarap pala na pag ano. Wow. Grabe, guys. Sana all. Barat to, barat talaga ito. Hindi ko ito ngipin. Nakangiti pa ako. Kung ngipin ko yan. Hindi ito first date, guys. Matibay yung ngipin ko. Titigman natin ulit, ah. Dapat pala ikaw palang ganyan, no? Kasi diba yung ngipin mo? No, guys. Ang sarap. Dapat naging newscaster ka na lang. Dapat naging newscaster ka na lang. Wala kang gawin talaga. Yung pata na to, yung kailangan pagpakulong niya, may oras talaga. Hindi sa... Ito maganda eh. Soft lang yung pagkakalo pero Diba kasi sayang din yun yung magdikit-dikit sa puso. Sayang. Diba? Tsaka pwede mo siyang tanggalin ganyan, kainin. Ang sarap ng grated niya, diba? yun ba naman yung masarap talaga yung litid. Talaga. Una namin ginawa, 1 hour. Nung nag 1 hour kami, pag ano namin, may dugo. Sabi ko, hindi pwede to. Trial Ano, and title. ano na naman kami ng 1 hour and 10 minutes. Sinano namin. Doon sa 1 hour and 10 minutes, depende yun kung yung nabili mong pata ay malambot na or kung ice, frozen pa. Pag frozen, mas matagal siya. Pag frozen, kailangan talaga 1 hour and 20 minutes. Pag frozen. Pag hindi frozen, Yun, 1 hour and 10 minutes. 10 minutes. Kaya yung pangalawa, ano na siya? Medyo binawasan na. Halimbawa, nakadalawang salang ka. Doon sa pangalawa, dahil kumulo na rin yung tubig, bawasan Ganun na pala talaga. Try and try hanggang ma-perfect mo yung tamang lasa or tamang. Pero sa totoo naman, di ba, hindi ka na ikaw, hindi na ikaw nagsawsaw, wala ka nang ina. Kahit walang sausawan na, guys, Oo, totoo kasi dikit na talaga sa buto niya. malasa siya. yung niya. Tsaka kahit yung mga laman-laman sa loob, makukuha niyo yan. Sayang eh. Hindi mo siya ano. Kaya kita naman ang bilis na lang kunin eh. Sayang. Malambot sa loob. Walang Wala ano. talaga, oo. Maano mo. Marami crispy yung balat, malambot sa loob. Sulitin niyo guys. Lahat ang pwede pa makutkot dito. Pagbubutin natin, baka Parang ulit na ulit. Baka namamahalan pa kayo. Sulitin niyo. makuha. Tingnan mo naman guys, so talagang ganito. Ganito ako Ito nagkumain. talaga pag ano, kailangan Masarap. nag-ano siya. Ito natatanggal talaga. Ganito ang mangyayari pag kinain niyo guys. Nang malinis. Simot sarap. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan. Bago po ang lahat, huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa new channel ng Bradies. Ayan po nasa baba. Yes, yung baka. Ano po ng Bradies? Mukbang. Crispy pata. Challenge. Yun. Na-challenge kami. Nabasag ko yun. Thanks for watching. Ayun, natural na yun. Tutusin, maganda. Kaya maganda rin siya guys. Kahit practice ka lang. Kasi Pag inulog mo, wala. hirap na. Ayan. Sabi nyo, practice lang eh. Ayan, sige. 3, 2, 1. Thank you for watching! See you na next vlog! Dapat tata pa na yung pinakalas. Boom!